Paano ginamit ang the room dito? Ito ay object. Paano ginamit ang Jenny sa sentence na to? Ginamit itong appositive. Paano ginamit ang an angel sa sentence na to? Ito ay complement. Ano ang function ng the lights dito? Ito ay isang object. Ano ang function ng phrase na her ambition dito? Ito ang subject. Sa sentence na to, object ng preposition na in ang the room. Ang noun na kasunod ng isang preposition ay object ng preposition. Hindi ito complement dahil ang complement ay madalas kasunod ng isang linking verb kung subject complement ito, or kasunod siya ng isang object kung object complement ito. Kagaya ng mga nasa examples, complement ang phrase na our hero dito. Subjective complement ito sa you are our hero. Kino-complete niya ang meaning ng subject na you. Objective complement man ito sa example na we will call you our hero. Kino-complete niya ang meaning ng object na you. Hindi ito isang appositive dahil ang the room ay hindi katabi ng isang noun na kanyang ini-explain or kina-clarify kung ano yung identity. Kagaya nitong John, nag-clarify at nag-identify ito kung sino ang best friend, si John. Ito ay isang appositive. Sa sentence na to, appositive ang Jenny dahil ina-identify niya kung sino ang noun na katabi niya, yung sister. Hindi ito object dahil hindi ito kasunod ng isang verb or ng isang preposition. Hindi rin ito complement dahil hindi siya kasunod ng isang linking verb or ng isang object ng verb. Ang angel dito ay isang complement. Hindi ito object ng verb dahil ang becomes na verb na ginamit dito ay isang linking verb. Walang object ang mga linking verbs. Complement ang kasunod nila. O yung mga words na kukumpleto sa meaning ng subject. Hindi rin ito subject. Ito ay subjective complement. Ito ang kumumpleto sa meaning ng subject na main character. Ang the lights off dito ay object ng phrasal verb na turn off. Ang object kasi ng phrasal verb ay pwede nating ilagay between sa verb at sa preposition. Gaya ng turn the lights off. Pwede rin siyang after sa complete phrasal verb, turn off the lights. Hindi ito complement dahil hindi siya kasunod ng isang linking verb. Hindi rin ito kinokompleto ang meaning ng subject or object. Ito ang object o nag-receive ng action sa verb na turn off. Ang subject ng sentence na to na isang question ay ang you. Sa sentence na to, subject ang her ambition dahil ito ay isang inverted sentence. Nauuna ang predicate, tapos ang subject yung kasunod. Kung hindi inverted ang format nito, ganito yung forma niya. Her ambition was so high that her world crumbled when she failed. Makikita natin sa formang ito na ang her ambition ang topic or subject sa sentence.
But for style and emphasis, pwede siyang gamitan ng inversion. Hindi ito complement dahil kahit kasunod siya ng isang linking verb na was, ang so high, hindi noun. Hindi ito pwedeng mag-function as subject. Adverb ang so at adjective naman ang high. Ang so high ang complement. Ito ang kumukomplete sa meaning ng ambition, yung subject. Pero nauna siya sa sentence dahil inversion ang format nito. Hindi na ito pwedeng maging object dahil ang was ay hindi transitive verb. Walang object na kasunod ang was.